computer. I hope from the past lessons that you had with either Miss Rosana and I think si Miss Rosana pa lang yung nagko-cover ng class was full of knowledge, and at the same time you were also able to share, kasi sabi sa akin naman ng Miss Rosana na you are all participative. Maganda yun na you also get to share. Maganda din kasi yung background ni Miss Rosana. She was in a logistics company na papers yung kanilang products. Okay, so I hope you also had like a picture of how a warehouse looked like, because these are the 10 principles for best warehouse design and operations. So ang warehouse, that's where you put your materials, incoming, outgoing. Sino dito ang may access sa warehouse ng mga company nila? Riza, have you had access sa warehouse? Wala po kasi may third party po kami, which is Airlink. So usually po dun po sinesend yung mga product diretso. Correct. What about you? Sa June, nagkaroon ka ng access sa warehouse nyo dito sa UAE? Same like Ma'am Risa, sir, we have third party, which is City Pharmacy. So, but in the office, meron po kaming storage room. Yes, storage room is like just a room. It's smaller, but warehouse. Storage room ng samples, sir, ginagamit ng company for their events like that. Warehouse. So dito nagsushooting yung mga dito nagsushooting yung mga kalaban. Yung kapag may kinidnap, tapos maghaharap sila. Maghaharapan sila ng mga sa warehouse. True. So these are the 10 principles. First, minimal touch of goods. The lesser, the better. Because you want that the lesser kasi syempre hindi magkakaroon ng less damage. You know when a good is always handled, right? Makikita mo doon, handled with care. The principle always is that okay, 1 second. Hoy, Buntis, nakita ko yung TikTok mo. Nasumasayaw ka. Nasasabid ka lang, tapos gano ka. Yes, ano pa natin Zoom? Hindi na kasi ako makapag-Zumba. So dito. Zumba instructor pala si Briza. You put that, you say Zin, Zumba instructor, international network. Yes. Opo. So, ang galing ng ganun. No? Dito, there's only one store where you can purchase your items, right? Yes po. Ngayon nasa Alco siya. Kasi yung being an instructor po, binabayaran din po kasi namin yung license namin every month. So you see, that office is the only warehouse where they can gather all the items coming from Zumba Colombia. wear. Yes, the Zumba wear. Opo. Only in that place. Exclusive in that place as well. One in Abu Dhabi, right? Yes po. All right. So minimal touches of goods, that's the idea. One way flow for 5 rows of vehicle. Later you'll see that. Stocks in the right place, the right amount of stock, efficient labor, benchmarking, select the right materials, handling system, know your data, warehouse management software, consult widely. Okay. Page. Okay, cool. Dispatch and receiving. The products moving into storage and out of different rates. Stack system, nakita nyo ba yung pinaglalagyan? Kita nyo yung mga videos na pinapanood natin? Di ba naka-stack system siya? There are certain corresponding numbers and like placements in there. So kung saan ilalagay natin yung mga
fast-moving, saan yung mga non-moving. Ito, tama, fast-moving storage and pick place phases, medium-moving storage, slow-moving storage. Bakit sa tingin nyo, nasa unahan yung fast-moving? Bakit sa tingin nyo, nasa dulo yung slow-moving? Given Ang that fast-moving yung sa storage, receiving well, at dispatch. Mabilis Jessica. malabas. sa fast moving sir, mag-spoil man yun kung hindi mo agad mailabas. Bakit kinikilig si June sa paglabas? Fast moving nandoon malapit, 'di ba? And Opo. then yung mga slow moving nandoon sa dulo. What are your materials? Nung nandoon kayo sa warehouse, ito kasi si Jessery, may warehouse yung tunan nila before. Does it apply for you? Ano mga what do you store in the slow moving storage? Normally, sir, yung ano siya, yung mas naunang produce, yung papalapit na yung ano niya, yung expiration niya, dapat sila ang mauna. Yes, that makes sense. Not necessarily. If your items are all the same, then whoever might expire or perish nearly would be Unang i-dispatch. in the front. Okay. First in, first out system. Unang pumasok. First I come, think that's first serve. different. Yeah. First Kasi in, first out. Hindi, kasi in, pag first first pumasok siya na una, ibig sabihin Tapos mas hindi naman mahaba siya yung ano niya. nagpa-fast move. Matutulog lang din. Pero, napanood yun na yung MIM? Hindi. What about this type? Products moving storage and out of the uniform. Fast rate. Pag receive niya, labas agad. What are this kind of materials? Yung mga yung mas mabilis ang pagka-perish nila. Goods, yung fruits, vegetables. Pagpasok doon sa warehouse, as much as possible, kukunin na agad siya ng mga distributor so it won't perish. Kasi kapag sa warehouse yan, it might stay there long and hindi mapakinabangan yung mga goods or materials. Give me more example. It could be this type of movement. Receiving area. Tapos, Dairy products. dairy products. No. Mga dairy products. Okay. And then look at this. Dispatch Moving products moving into storage and out again with the cross-docking operation. Receiving area, dispatch area. Cross-docking is when like a point of area binaba yung goods and then may kukuha na mga distributor. That term is called cross-docking. Look at this this illustration. Merong siyang mga stack system na here. This is just the design. How is it different from this? Oops, sorry. Okay. Check nyo itong picture na to. Illustration 1. Okay. And then illustration ito. How is it different? Nakalagay dyan may fast moving, medium, tapos slow. Pero ito lahat para pareho. Yes, fast moving. Sa food din to. So mga ganito food din siya. Later we will get that. Slotting optimization, inventory control, stock rotation, travel distance, touch labor. When we are in a warehouse, there are certain roles from the point of entry, inventory, hanggang doon sa pag-dispatch. So sino yung mga tao na involved in that kind of roles? Do you know if your labor is inefficient, normal hours work versus overtime hours, lines picked per day, number of cartons each or pallets picked per period?
in order, okay. Ang Al-Ain water, I had a student, Al-Ain water sila, no? Hindi, yung mga tubig nila, ini-store nila doon before it move to, before it delivers. Yung water, may expiration din yan kasi plastic yung pinaglalagyan ng tubig. So, if the storage, it affects the water. So, kailangan ma-deliver din siya. So, it's also a kind of good na kailangan ma-dispatch and hindi ma-stock ng matagal. Bawal na malagay yan sa labas, under the heat kasi may baladiyan na nag-check. At saka pag ganyang mga lalagyan, sir, hindi pwedeng magtagal. May limit yan kasi yung lid kasi humahalo sa tubig. Kaya hindi nga siya pwedeng i-reuse eh. Kasi Bottled waters. loss daw yan. Lalo na pag buntis. Pag ng lid. Cancerous kasi, oo. Actually, may label siya yung sa mga plastic. May number siya kung ano, halimbawa, kung mataas ang number, like number 5, opo, pwede mo siyang ma-reuse ng mas matagal. Pero kung number 1, Correct. immediately mo siya dapat itatapon. Tsaka mga bago ngayon, BPA free. Oo. Yeah, however, kasi it's very convenient dito if you have like own water bottle, di ba? Yes. So parang yun ang goal mo to finish in a day. Ganun yung sa akin eh. Like, I would like drink para matapos, para sabihin ko na naka 8 glasses ako in a day. Opo, oo. 1 litro. Kasi minsan pag pa-battle ka, hindi mo na ko-control or hindi mo na monitor kung nakailang glasses of water. So drink your water. Okay. Warehouse design, inventory tracking, receiving, put away, pick and pack, shipping, labor management, yard dock, reporting. Warehouse design. How is it designed? Katulad kanina, yung mga design na nakita ninyo, merong fast moving, slow moving, yung lahat fast moving, yung iba may dock system, yung pinipick up. Inventory tracking, we do our inventory always. We check the expiration. Alam niyo yun dito, di ba? Napakahigpit ng mga nahuhuli dito na hindi nag-a-abide sa expiration. Napapasara sila. Sara talaga. Correct. Receiving. Yes. What's that, Desiree? Isa lang makita nila na mag-expire na. May store dito sa Sharjah sa baba namin. Hanggang ngayon, mag 3 years na daw to, hindi nabuksan. Isa lang nakita, yung daw nila expire, tapos pinasarado. Malaki daw kasi multa. Sa baba lang sa namin. Yes, dito super higpit. Mas bawal pala talaga, sir, no, na may kukunin. Once pala na lalagyan ng sara, hindi mo na talaga pwede buksan. 3 years na. Nandun lang mga display nila. Penalty yun. Penalty talaga yun. Hindi siya pwede talaga. Hindi Akala ko na, ang pwedeng i-close, pero yung mga stock sa loob pwede mo pang kunin. Hindi na pala talaga. Nandoon lang. Kumukupas na yung mga natatanggal na sa mga lalagyan, yung mga sabon nila, mga Tide, ganun. ito ba na-discuss na natin before? We had? Yeah. Last time yung Ito? Saan We did? dyan? Kita. Screen. Wala, sir, wala. Saan? Ay, yung tungkol lang naman yung sa warehouse, pero yung mga kung gaano katagal, hindi pa natin. Ito? Not yet. Not yet. Wala po sa screen, sir. Wala ang screen niya. Share screen. Ito. Check nyo nga. I lost Hindi track pa po. already. Hindi pa, sir. What is warehouse and storage
a good definition of a warehouse is a planned space for efficient storage and handling of goods and materials. Warehouses are containing and storing goods that will be sold and distributed later. Speaking of goods, no, with the event that I supported, Abbott, I think where June is working, I had contacts with them. They are giving us some giveaways. Yung powdered milk, and then it's like in a paper bag, so they are giving that. Usually those items, gaano katagal ang expiration? Actually, sir, yun nga. Bali, itong warehouse namin, this is the third party namin, which is the City Pharmacy. So, pag may mga ganyang classic events, so yung supervisor po namin magre-request ng volume of klase ng milk na i-delivered po sa office. Then yung 1 year yung expiration niya, sir, actually. What if it's closing the expiration? What do you do? Yun na ba yung mga pinamimigay nyo as freebies? Yes, sir. Parehas din po yun. Bali po, nire-repack lang po namin sa packing company. Pinipick up nila sa office. Kasi your friends, I mean your colleagues, Heba and I forgot the name of the other one in Dubai, here in Abu Dhabi. They are very active in giving out samples. Yes, sir. Yes, and then they do it for database. I think this is for the marketing side, but we always invite them to give some Kuha giveaways. niyo yung name, sir. Kuha niyo yung name nila. Yeah, they are. Like if I would say I would have a 300 people attendee, they would give 300 samples. Yes. Yes, Yeah. they have so much stock. It is an act of sorting and finished goods so as to create maximum time, utility, and minimum cost. Storage involves proper management for reserving goods Open. from time of their production and purchase until actual use. Do you all agree? Do you all agree with this definition? Storage Yes. involves a proper management for reserving goods from time of their production. Reserving goods. Jessery, when you had that tuna industry, Opo. ano yung mga, by any chance, kayo ba that time na nagkakaroon kayo ng mga products that are very close for expiration? What do you do with those? Minsan, sir, binibigay namin sa local, yung sa ano lang, pero mababa ang presyo. Para hindi na maggasto ng ng shifting na yung sa transportation ba. Kung halimbawa sa Jensan lang namin dito lang sa Pinas. Hindi na siya kailangan out of country kung yung madali ang mag-expire. At saka mura lang siya. Doon mismo direkta na, no? Usually mas mura sa mga rekta nilalagay na, binibigay na nila on a very lower price. Pag 3 months na out na yan, hindi na siya pwede. 3 months before expiration, out na. Hindi ba inaano yun? Diyan ang naano ko remember niyo ba yung sa nag-overproduce ng nag-overproduce ng kamatis, tas tinatapon na lang. Alam niyo yun? Oh, naalala ko yan. Yung mga Nakita ko farm, such a food wastage, no? So yung mga those kind of goods, hindi nila naisipan na, alam niyo ba yung dried tomato? Oo, ang mahal nun. Favorite ko yun sa mga Dried salad. sun-dried tomato? Sun-dried tomato. Oh, yes. Sarap na yun. Pag tinry mo siya tapos nilalagay sa oil, yung ganun sana, hindi nila nagagawa ng paraan, tinatapon nila. Tapos hayaan Baka na wala silang factory or walang magmamanufacture ng mga product could nila. be, or maybe they just don't know what to do because it's just like sa food wastage. Hindi na train yung mga farmer ng municipality nila. Kasi dapat sa municipality meron yang meron yan siyang magmamanage sa agriculture. Ano pa ba mga issues natin dito natatandaan niyo yung mga
inama, ano ba yun? Yung mga bigas Na ano, natin sa sir? Pilipinas. O yung Inamag. inamag Oo. Yung Di ba hindi na galunggong pwedeng yung, din, sobra. parang mga donations. Di ba? Yung Alam niyo yun, di Yolanda ba? ata yan, Nasa Yolanda. balita yun. Sira na. Opo. Nasira yung rice. Hindi man lang na-distribute. Hindi na Storage of distribute. volume and space needed. The amount of storage capacity required will depend on the type of storage required. To determine the size of warehouse required, use the volume and floor space needed rather than the weight of the item to be stored. Naalala nyo din tayo, nasiraan din tayo ng mga vaccine, di ba? Sa balita. Nanonood ba kayo ng balita? Nasiraan Yes. sa Philippines, may mga na vaccines. Ay, na dito nga sir sa UAE sir, meron pala yung limit, may per hour pala yan na pwede mong kunin sa pinaglagyan yung vaccine, tapos dapat ma-use yan siya within this hour, tapos pag Yes, hindi, oo. i-delete mo agad kasi pag hindi pala ma-expire yan pag matagal sa labas. Pag sa Pilipinas, sir, wag ka na magtaka. Ginagawang pera yan. Yes, may ano siya, may expiration, kailangan nasa cool Temperature. area. Yung temperature. Yes. Mini-maintain yung temperature. May mga Kasi batch na napaka- may mga batch number kasi sila, yung yung lot number. So, namo-monitor dito sa UAE. Yes. Oo. Dito naman, maliit naman tayo dito. Kaya very manageable sa Pilipinas din. Still, we are getting there. We're Ano yun getting eh? there. At least maganda Ito- ng produce ngayon, no? Kahit pa paano. What are the other updates, no? Alam niyo, Etihad Rail, nakita niyo na. Oo, saka yung sa DSWD na support sa mga estudyante, yung talaga natutuwa ako doon. True. Galing no? Sana may mga help na ganun sa nag-aaral pa ako. Ang gobyerno magbibigay ng Ngayon, pera. yes. Dito sa UAE, nakita niyo yung Etihad Rail. That will have Tapos na so ata much, yun. 75% completion that will help so much when it comes to logistics and supply chain. Ang movement ng goods and materials all over the GCC. Imagine nyo yun. Also, I mean, in the UAE, yung Emirates, madali ka nilang mag-travel doon. At saka hindi na ma-traffic, sir, kasi yung mga malalaking truck, ang hina magpatakbo niyan. Oo. Kasi may speed limit sila. So yung mga bebenta na goods ni Jessery, yung kanyang mga ukay-ukay, makapag-ukay-ukay na rin siya sa At saka madalas sa dito sa Fujairah. sa Sharjah na natitimbuang yung truck. Meron. Last time puro bigas natanggala na talaga siya. Pag round nila sa may roundabout, maliit kasi roundabout ng Sharjah. Oo. Tapos tumilip yun. Ano yun? Sand? Hindi sand, sir. Talagang yung mga goods nila, bigas, may milk, something ganun. Tumilapon talaga sa may Altawon Bridge. Pagbaba ng bridge, meron ka maliit na doon, roundabout. Tapos parang na-outbalance yung truck. Talagang tumilapon. Nakauwi kami 9:00 na ng gabi. Oo nga. So kasi nakaharang sila sa sa kalsada. Sinara ng mga pulis. Extra space is needed to load, unload, and repack damaged bags. So will also help the ventilation. A good ratio is 30% to access and 70% for storage. So ibig sabihin, may 30% space para sa movement. Tapos sa storage, 70%. Gets? Yes. Para sa movement natin. Yes. Okay, cool. Function of warehousing. Receiving of goods. Pag-receive ng goods. Sabihin natin na si Jessery ay nag-decide na umuwi na sa Pilipinas. Gusto niya na lang mag-business ng tuna. So, meron siyang warehouse.
pinagdadalhan sa kanya ng mga mangingisda, ng Gensan, yung kanilang mga huling isda, receiving. So, i-receive niya yung kanyang goods. Basic important function of warehouse, accept and assumes responsibility to deliver the goods. Issues receipts and of goods. The storekeeper will inform in advance the logisticians deliveries to ready for the storage by sufficient clean space. Oh, Miss Jessery, meron tayong 10 bangka Mhm. na merong huli na paano ba yung ton ng isang bangka, Miss Jessery? Gaano karami ang kaya ng isang bangka? Depende kasi may bangka naman na ang kaya niyang ikarga, 2 lang. Pag malaki masyado yung tuna, mayroon ding iba. Depende kasi hindi naman pareho ang size ng mga bangka sa Junsan. Iba-iba. So, nalaman ngayon ng storekeeper yung amount ng isda. Sige, ano muna natin, mag-space tayo doon kasi kukunin ng century tuna yung ano. So, they need to allot space. So that is for receiving goods. Storekeeper must know the quantity of items, volume, weight, and packing. Tama? The delivery date in warehouse. Meron sa Cavite, alam niyo yung bulungan? Yung may area doon, like yung mga huling isda. Tapos doon bagsak yung presyo niya. Ang tawag doon bulungan kasi pwede kang tumawad. Are you familiar of that? Meron dito No. din sa may Sharjah, yung Sara sa mapa, yung sa mga mangingisda, nakamix pa yung mga isda, isang bilao o 200 yan. Lahat ng isda dyan, walang kilo-kilo. Tapos, Yes. Para mga banyera. Bagsakan, no? Oo. Bagsakan. So that's for receiving of goods. Kailangan malaman ng storekeeper kung ano yung quantity ng items, volume, weight, and packing. The storekeeper must inspect the delivery on arrival. The storekeeper will inspect the delivery for quality and quantity. If it is correct, the storekeeper will accept and register the goods. It is manual, no? Do you think will it ever, yung checking ng quality, magiging digital? Sabihin natin yung goods ninyo, on what type of goods? Or kailangan pa rin siya ng human intervention? Kailangan pa rin tao yung mag-check ng quality. June, products mo isda. Yes, sir. Actually, isda? Yes, sir. Kailangan Actually, kasi pag digital naman, hindi naman naaamoy yung amoy ng isda, di ba? Ay, hindi nakikita yung hasang kung pula or kung fresh ba talaga. So, kailangan pa rin ng human intervention, receiving goods, yung trabaho ng storekeeper. Yes. Kasi kahit naman ako, sir, pag nagre-receive ako ng mga items coming from the warehouse namin sa Kisan, chine-check ko pa rin yung physical appearance ng mga items. Kung may damage kasi may yung lata. Checklist. May checklist ka in looking at the materials that have arrived? Wala naman, sir. Ano lang. Alam ko lang kung anong gagawin ko. O, diba? Expertise. Delivery note. No, memorize na, memorize. Delivery notes naman kasi. Tapos ibabangga mo na lang dun sa physical. Ikaw, Jessery, quality check. Sa dati kong trabaho, makikita naman namin, malalaman mo naman through the eyes lang sa isda. Hindi mo na siya kailangan, kahit hindi mo na siya tingnan sa niya. Dito sa may hasang. So kailangan talaga ng physical pa rin. Kasi hindi mo pwedeng tanggapin yung mga sira-sira na lost yun ang company ninyo. So pwede mo siyang i-return. That's true. Naman, normally, basta kahit gaano siya karami, basta kayang i-accommodate lang at kaya ng manpower, lulutuin talaga yan half cook. Kasi pag half cook na siya, pwede na siyang magstay. Pero naka-freezer pa rin.
May mga freezer pa rin kami. Nagtatrabaho ka, palibot ng puro freezer. People, businesses have, should have may contingency for using all the resources, no? Parang from head to toe kailangan walang wastage, no? Maging resourceful talaga dapat. Correct. Yung akala mo itatapon na ng isda, yung mga black net, at saka yung skins, saka yung bones, ida-dried man yun at saka gawing feeds, ihalo sa feeds para sa baboy. Oo nga, no? Even, no, pati kahit yung mga tinik yung buto, dried and then ipapowderize. Powder i-mix sa mga feeds. Walang tapon. Wala. Preparation of records. Warehouse keeper keep the items and prepares record maintained properly to avoid problems at the time of delivery. What are the probable problems sa preparation ng records? Time, if it's not na-record yung tamang oras because that's when the expiration would start. Sa freezer. So nawawa ang goods kasi. I remember I was invited to a warehouse ng fish. The fish were coming from Thailand. Mainly Thailand and Indonesia. Pero sa GCC yung distribution nila. So sa lahat frozen. Frozen siya. So nakita ko yung nakapunta ako sa warehouse. Merong portion parang yung mga alam mo sa industrial area, 'di ba? Pagpasok niyo doon yung may space para sa truck pag di-deliver, tapos may freezer part, tapos may mga bloke-bloke na nandoon. Tapos puro mga freezer kasi galing naka-frozen. Mura, parang ang markup namin 100%. Kung ang puhunan mo ay 20 dirhams, pwede naming ibenta siya ng 40. So, ganun siya. Kasi sa warehouse galing. Pero yung mga isda, hindi kasi din fresh. Kaya frozen din siya, pero mga tilapia doon. Pero pag na frozen yun, parang ang itsura niyan, ano na din good as fresh, pero you would know kapag marunong kang tumingin ng isda. Merong nakatag doon ng location, nakasulat doon yung source, the time, at the same time, yung ano niya, weight niya. Magkaiba ang type ng parang may mas maliit yung siguro yung mga half ganito kalaki na tilapia, iba yung price, iba yung ganito. Meron din silang bangus. May bangus din kasi galing from Thailand eh. Nakita namin yung pati yung mga seafood, mas mura kapag galing doon. Identification, code, numbers, tags, identification. This helps to separate goods of different firms easily. All items marked separately. Why would we need to identify the source of our items? June, identification of the product. Sir. For me, para sa akin, yan, sir. Proper recording na rin para in future audit, may mga audit kami. So, or for example, nagkaroon ng problema, saan napunta may nagtanong sa yung manager, saan napunta tong mga items na ito. So, importante po sa records mo na yung identification ng mga items mo, nakaseparate, yung batch number, kung sino ang kumuha, yung quantity, the date, and yung kung saan gagamitin yung items na kinuha. Yeah. So that would be for identification. Nandyan yung isda, sabi niya, bluefin. Ano ba yung mga materials niyo? Or two na lang kayo noon, yung goods niyo, Jessery? Or meron din kayong other species ng
Wala siya, sir. Tuna lang siya at saka yung yung green peas at saka pineapple. Kasi pag niluto na namin, minimix yun. Pag na siya. Yun lang yung mga materials nyo, no? Oo. Storing. Tuna. Goods are kept safely in warehouse, helps in proper protection of goods. Freezer, no? Laging temperature. Stay from... Nakikita nyo pag naka-freezer na preserve na-preserve yung ating goods. Laging cool temperature. Heat affects the condition of the material, the goods. Nakakasira siya. So it's always keep in a cool temperature. Paano man. Sige nga, bigyan nyo nga ako ng materials na hindi kailangan ng cool temperature. Siguro construction materials, no? Yes. Yeah, hindi. And depende pa rin po kasi kailangan pa rin ng Yeah, spare parts, full yes. materials kasi kung medyo talagang heat, pwedeng mag-fade yung mga colors niya. Totoo din Kaya yun, no? kailangan Depende rin siguro sa lugar, sir. Kung malapit ka sa dagat, I think masisira, necessary kasi kakalawangan yung mga... lalo na dito sa UAE, napakainit. Malapit na tayo Exactly. sa sun. Nakita niyo ba yung temperature natin dito? Parang patapos na nga daw agad eh. Parang we will have an August 24 daw po. Summer Parang, solace. tapos na yung summer, parang lalamig na. I doubt pa. Hanggang Likely September. September yung pinakamainit. September yan. Palabas. Pero August, di ba? Supposedly July August and ang August pinakamainit. Pinakamainit. Opo, yun ang Yes. mainit. September magsasubside. Pababa na. Tapos makakaritig na tayo ng By October yan. For si sure, Jose medyo Marichan. calm na. I-release si Jose Marichan eh. Nakidnap eh. Sumisilip na. Opo. Kasi pa eh, ghost month pa eh. Ay, oo nga, no? My God, Ghost month pa. True. Okay, packing. It is done in reasonable way according to size and quantity of good. Sa packing, alam niyo yung what do you call that when you try to remove the air? Vacuum? Vacuum sealer. Vacuum. It saves up space at the same time. Kasi di ba pag vacuum niyo siya, mas liliit yung storage niya. And then at the same time, Mapa-flatten siya. Oo. Nakaka-save siya ng space. So yung mga tuyo sa palengke, sa mga Filipino Mart, naka-vacuum yung mga yun. Nakikita nyo ba yung packing nila? Para hindi mga amoy. Binabacuum nila lahat ng amoy. Binabacuum tapos flat na flat yung Oo. Alright, so that's for packing. Information about receipts. Check information about the goods for concerned departments. Who are procurement, kasi kailangan ng order number, kailangan ng price. What other information can be useful from the receipt? Date, it's their information. Batch number, sir. Pati source kung saan nabili. It's all in the receipt, resibo. Delivery of goods, documents are checked and prepared goods are loaded over a transport. Process, look at the process. Receiving, schedule. Receiving. Ano susunod sa receiving? Storage. Order picking. Delivery. Na-deliver. Put away. Receiving muna. Na-receive natin. Then put away. Scheduled carrier, unload vehicle, inspect for damage. What do you think? These are the activities under receiving. Jessery. Scheduled carrier, unload vehicle, unload from vehicle, tanggal mula sa sasakyan, inspect for damage. Yeah. Are these the activities? Are you familiar with these activities? Yes. Pero kadalasan yan sa amin, ang lata niyan ang may gupi.
walang damage ang goods sa loob pero ang lata may gupi kaya damage na din siya. Huwag yung may yupi. Oo nga. Mm. Storage, equipment, stock location, popularity, unit size, stock location. Ito yung sa storage. Saan ba natin lalagay? Fast moving ba to or slow moving? Or kailan ba ipipick up itong materials na to? Can we know? Saan ba part ang may space pa? O dito na lang. I-record nyo dun sa stack system. Row 8 and then height kung saan siya doon pang 10. Nakita niyo sa IKEA? Nakita niyo yung sa IKEA? Nakapasok na kayo sa Opo. IKEA? Parang Stack gano'n system yun. sila doon. Nakita niyo yung Mm. mga itsura no, kung nasaan yung mga kama, nasaan yung mga mattresses. Naka-stack Oo. system sila doon. Nakalagay na sa tag niya. Oo. Ano din warehouse din yung itsura ng IKEA eh. Ang high ceiling. Bukas na ba At IKEA saka- sa Pilipinas? Yes, Yes po. Opo. Sa Dragon Mart din, sir, yung mga sapatos doon, sa taas pala, nakastock din siya. Para madaling hanapin kung maghanap ng size. Oo. Yeah. Pero ano din yun. Like if you would tour, ang tataas ng mga stack system. maganda Order kasi pick. Yes, John? Ganda kasi sa IKEA, sir, organize yung nila, yung items. Kumbaga, nakikita ng tao yung physical na yung klase ng items nila, kung maganda. Tapos, pag gusto mong kumuha, nandun na sa baba yung stocks nila, malapit na sa cashier. Oo. Ang ganda ng system nila, no? Order picking, information, wait and pick, batch picking. So order picking na. Uy, na-order na ni Jessery yung sabihin natin yung sa IKEA yung picture natin, na-order niya na yung mga sofa beds. Ipipick up na natin per batch. Kasi si Jessery ay magtatayo ng sarili niyang hotel. Wow. Tapos ang occupancy ay 100 rooms. So lahat yun lalagyan niya ng mga sofa bed. Okay. Delivery, packing, labeling, and stacking. You already know this. Delivery, part din yung invoice, delivery note, purchase order, warranty certificate. Put away, identify product location, move products, update records. This is the process of the warehouse. Arrival zone. During unloading, and the storekeeper will inspect the delivery of quality and quantity. Packing zone. For some deliveries, the storekeeper must prepare the order. The packing zone can be used for repacking. Delivery zone, the same system using loading and avoid disorder. Storage zones where stock are stored. So there are zones, no? Arrival, packing zone, delivery zone, storage zone. Apat. Siya. Yeah. Look at these illustrations. Maliit, palaki natin. Ay, sorry. Mahirap pala itong gamitin pag sa cellphone ka. Maliit. Tanda yung mga stack. Yeah. Saan yung loading and unloading? Dito siya. Reception. Ay, yung storage. And then picking. Kita nyo? Opo. Yes, sir. Yes. Ayan. Saan dito yung paalis na? Nandito siya Saang sa part? Sa shipping na. Shipping. Shipping. Loading and unloading, ito yung pag-receive.
Meron din ganito. Ano ba yan? Loading and Unloading, uploading. reception, storage, picking, and then shipping. Mhm. Yung una, yung U-shape. Oo. Nasa gitna L. Then L-shape. sa last I. Ano shape? I shape? Hmm. Nasaan na ba yun? Wala shares. Maganda yung sa una. Yung U-shape. Oo. Yung second na chart, para yung dito sa chart yung dito, yung sa Expo building dito. Katulad niyan pag mo, iba yung niya. I-shape din to, storage, shipping, and picking. It would I yun. Yeah, ito din ang isa. mga warehouse na saan ba ang ko? Nung pumunta ako sa Sharjah, I think I have told you this story. Yung warehouse ng mga goods, yung mga damit, yung Oh. yung pwede ka doong mag-ukay ng per kilo, 20 per kilo. Have I told you that story when I was with my Yeah. sister? Naka 14 kilos siya, tig-20. Ako naka 7 kilos na. Ito, the shirt that I'm wearing right now. Galing to ng Sharjah. Per kilo to. Ang style lang sa kanila, may exit ba? Isa lang nga lang ang entrance dun eh. Entrance and exit sa Sharjah. I'm thinking of it. Iisa yung pasukan at saka labasan. Usually po malaki lang ganun yung- sila kasi yung warehouse nila wala isa lang din yung daanan. Oo. Maliit lang din yung space. Yes! I was thinking, ganun yung warehouse nila eh. Okay, sa inyo, Jessery, ano nang dito? U, I, itong or L? itong parang siya, parang L siya. Ito yung ito yung nakita kong parang ganito sa may Expo. Dito sa Expo sa Sharjah, pag maglabas at magpasok ng mga nila, parinda yung Oo. So yeah, so these are your types. Ito yung mga itsura ng ating mga warehouse. Storage may be short-term for goods in transit or long-term to accumulate working stock that can be used for a long-range planning and distribution or used as a contingency. The stock in the warehouse acts as a regulating buffer between supplies that are normally intermittent and need stock deliveries that are normal, regular, unexpected emergency. Stock management involves managing an appropriate level of stock in the warehouse for regular needs as a certain level of supplies in case of emergencies. That's actually good in the business, no? May order ka pa, and then may available stock ka. Di ba we ask that always? Can we confirm if there's available stock for this item? Have you experienced that? Excuse me. Right? May stock ka ba nung ganito? Ay wala na, ma'am size. Can you check if they would like this or if they can wait for the delivery? So that is the stock management. Non-consumable, non-perishable, fast, slow movements. Anong ibig sabihin? What's the meaning of non-consumable or Yung consumable? Mga hindi kinakain, hindi Something that you give me samples of consumable and non-consumable. Clothes, non-consumable, clothes. Yes, that's true. Clothes. Mga gamit sa katawan. Hindi naman Yeah. Pero Furnitures. it's non-consumable but it could be perishable, di ba? Give me samples. Hindi siya nakakain pero nabubulok. Or it might expire. Or it might have a short span. Metal. Yeah. Metal, sir, di ba? Metal. Non-consumable pero nagra-rust. Opo, yes, exactly. Tires, Wires, di ba? tires, wires and cables.
kapag yan, kunyari dito sa temperature natin, natutunaw siya, nagdidikit-dikit, hindi na magiging functional yun. Exactly, yeah. Like Able, scotch tapes, any kind of tapes, adhesives. Oo. natutunaw din yun pag mali yung storage. Makakakita ka yun sa mga gift land eh. Hindi man sa ano. Alam mo yung mga materials na binibenta nila doon, medyo yung quality. Low quality sila. Yes. Alcabayel, day to day. Yung 1 to 10, 1 to 9. Oh. Meron. I was in Dubai kahapon, I was there. Ano sila? May night to night na. Oo. Meron, yes. Yan, sir. Dito sa Sharjah, night to night dito. Tapos ang kaharap niya Sa dito. Deira ata, meron yan. At saka sa Barsha. Dito sa Abu Dhabi meron din day to day. Day to day, tapos katapat night to night. Oo, dito sa Sharjah. Pareho lang ba yun? So, may Sharjah. Ata, competitor ata yan, sir. Or competitor night to night? Oh. Si Rico, yung nagko-commercial ng day to day, kasama namin nung isang araw ba yun or nung isang araw? Kasi we watched the premiere of MIM. Kasama ko yung media. Maganda ba, sir? For me, artistic side, kasi ang pinunta ko talaga hindi sa artista, yung sa director how he directed it. Daryl Yap, yeah. Yung atake niya on how understanding, I liked it. The story, kailangan acquired talaga siya. Kung ikaw ay big time na pinklawan, hindi mo siya Yes. You will, Kontrahin mo talaga siya. Hindi, dapat open-minded ka doon pag nagpunta ka. Kasi when na-share ko sa iba, talagang nila talagang binabash nila from head to toe. Pero acting-wise, gagaling. Yes. Siyempre ba nakapanood na? May ticket Wala pa pa, ako sir. Di dito. pa ata Sakay sa showing. Dera Ay, City gusto Center. namin. Isa lang to. Sa akin, may discount din ako. Kung gusto niyo, sabihan niyo sa akin. Kailan ba Kuha showing, kayo sir? ng discount. Kailan showing? Showing na yan dito. Meron Showing eh. na ba? Kahapon. Wala yung Akala ko premiere night lang. Nung 19. Actually, sa Vox Cinema, nag-refund sila kasi may mga artist na hindi dumating. Yes, I was there. Oo, kaya ako nandyan nung 19 kasi I was expecting na makita si Amy Marcos at saka si Christine. They were coming from Japan pa. So, yeah, hindi sila nakapunta. Kinabukasan dumating. Ang taas na rin ng kita pati nila. si Senator Amy nandito? Hindi siya. Nagka-COVID daw eh. Yeah. Hindi siya nakapunta. So, si Christine ang nandito. Ang galing. Ang ganda na nagustuhan ko siya. Hindi ako nag-promote. Tsaka kailangan, alam mo din baka ang mamaya history. si Jun ay, maka-pinklawan. Out of the sudden nga, ang mga Pilipino naging, maka-history na ngayon. Ang dami nang nalalaman sa history. Kaya Hindi, nga dapat, I think it's high time para malaman mo what is true. Because or their perspective, no? kasi Not masyadong necessarily nagibabaw like, eh. Yes, parang for so many decades. 'Di ba sabi nga nilang mga Marcoses na nabash sila for 30 years. Yeah. Hindi naman sila nakapag-explain what happened. Pero they don't deny. They don't deny nor confirm. So it's about time. Logistics tayo ha, hindi po tayo politic ha. And not entertainment not entertainment. Pero yeah, it's nice to watch. Yung Ka-Tips, gusto ko rin panoorin. Yung Counterpart. Papalabas ba dito? Oo daw eh. Pero yung MIM, grabe ang blockbuster niya. The director himself was overwhelmed. Sabi niya ganyan, maggagawa siya ng pelikula na dito based sa Dubai. Kasi overwhelming yung ang dami compared sa ibang bansa. Solid dito. Kaya 'di ba may mga concerts na na-cancel kasi nagsusupport sila doon sa other party. Yes.
Nagbigayan sila ng may, schedule. Oo. may concert ata dito sa Coca-Cola Arena. Sila Casey. Meron. Tandingan. Diba? Easy Tandingan. Pero yung dati nakaraan, tatandaan niyo yung kay Vice Ganda, na-cancel yun. Why, sir? Because of supporting Gender? to... Hindi ba siya hindi po ba siya banned dito dahil nasa niya? Na ano Si siya, di ba? Chocolate, alam ko Ang na ban. UAE Si kasi Chocolate. solid sa eh. And then, dahil yun nga yung sinusupport niya, nabash siya. Ang daming negative na Kaya, yes, kaya yun. Si Chocolate, Kaya alam ko na dito. pag celebrity ka sa doon, Karama. ina-attach mo yung sarili mo. Ang laki ng pagbabash din. Anyway, establish warehouse storage areas to determine the storage space you need and shelving or the storage units you'll use. You first need to consider what you're storing. Ano nga ba yung store natin? Your warehouse storage needs take many forms, including small assembly items housed in bins or light-duty shelving, pallets with machinery parts, box goods for pick, pack, and ship, overstock items, large raw materials for manufacturing. Sa Jebel Ali, di ba? Nandyan yung mga nandyan yung mga warehouses natin, nandyan yung mga shipping, yung sa receiving. There was one time nag-field trip sila natin. Asan yung location? Sa Sharjah pala si Jesserini. Jun, sa Dubai ka, di ba? Sharjah rin po yung office namin sa storage. Yes. Carlos, saan ka? Dubai, sir. Dubai. Which part sa Dubai ulit? Alwarka. Where is near that? Dragon Mart. Near Dragon Mart. Dragon Mart. Opposite side. Si Dragon Mart itself, it's a warehouse itself. Kita mo yun. yes. Yes, Kita, yung itsura. Yes. Yeah. At Diba? saka sa gilid High doon, sa gilid ng ceiling. parking, parang warehouse ng mga ng mga other side ng Furnitures parang nila. Costco. Oo. Yung Costco Mura na ba? yung A lot Hindi cheaper. din. Hindi din. Mahal Hindi din rin po siya. eh. Pares At saka lang, mahirap na tumawad. Nagagalit yung mga incheck doon eh. Yung iba ngang mga taga Dragon Mart na nagkatrabaho doon, saan pa sila pumupunta? Doon sa China Mall, sa Miyajiman. Kasi mas mura din daw Mas doon. mura daw doon. Oo. Kasi mga goods Hindi pa ako nakapunta doon, pero I always heard na mura ang mga items doon. Pares lang. Minsan kapag penetrate mo sila, mas okay pa na bumili ka na lang din sa mall. Kasi halos ganun din yung presyo. Talaga. Opo. Akala ko naman parang Divisoria. Hindi siya ganun. Okay. Yung isa nga rin sir, yung parang outlet mall na sinasabi nila. Akala ko dati mura yung mga sapatos. Oo nga. Same lang din naman pa. Kung sa mall price, no? Medyo nakaka-deceive yun Yun lang, pag sales talaga siguro. Sale. Siguro. Kasi ano ba mga sale natin na susunod? Parang din, sa mga outlet. Sa outlet, sa Dragon Mart, last time nagpunta kami, buy one, take one sila. Shoes. Actually, mas okay pa bumili sa outlet mall. Kasi almost the same lang din sila ng presyo sa Dragon Mart. Kasi sa Dragon Mart, ito pala siyang brand. Unlike sa outlet mall, bakit siya Branded. mura? Branded siya. Kasi ayan yung mga hindi nag-move sa mga Oo. mall talaga. So, kinokollect nila tapos ibinabagsak nila sa outlet mall. Kaya, So mura. outlet Yung mall iba ang mga suggestion. Mm-mm. Ayan na, ang mga Pilipino puro gastos ang iniisip. Ikot lang ako doon. Wala akong binili ni kahit na isa. Puro sale. Dami. DSS pa ngayon. Dubai Summer Sale pa ngayon. Hanggang September. Okay. What you're storing dictates the type of storage you need to plan for in your warehouse. It also indicates the space you need to allow in and around storage areas like aisle widths, between shelving and clearance areas for moving goods in and out of storage.
how you move materials or your goods around in the warehouse dictates aisle spacing. Yung aisle, gaano siya kalapad. If you use a pallet jack or forklift to use pallets or aisle spacing, if you use a pallet jack or, you'll need generous space between shelves or around other units. Pallet jacks need a minimum aisle width of 4 to 5 feet to navigate between shelving. I remember I was watching, ano ba ito yung sa, like, videos ng mga Pilipino sa Canada. Tapos parang even kahit babae siya, ang part-time niya, forklift driver. So nag-stack siya ng mga nagkukwento siya ng trabaho niya sa Canada and that's the job that she has. Forklift driver siya ng mga sa warehouse. So yung mga possible na work doon. Okay. So that'll be for warehouse. Question? No. Saglit. Stop na.